Kiao di meow! Kumusta? Ayan, walang kamatayang tuloy ng Rizal with fresh na maisan. Eto na nga, may natuklasan tayong rancho for today's video. Para sa mga kaluluwang ligaw dyan na hindi alam ang mga pupuntahan, eto na yung pwede mong libutan. Anytime, from anywhere, basta laging may baong water! Kiauti, pataas nga pala yung daan dito. Tapos paglagpas dun sa tulay, mga 1 to 2 minutes drive, turn left. Like, in 1 kilometers, you have arrived at your destination. Joke lang, huwag kang pala desisyon. O taray, Google Map yarn? May gusto kasi akong puntahang Dinosaur Island, kaso pakalayo ba? Yung pagod ka na, wala ka pang nakikita. Nga pala, palagi ko tong nadadaanan at along the road lang kasi. Ang laki ba naman ng dinosaur? Malaki pa sa volcano. Goods na goods to sa mga vegetarian na gustong-gustong mailibot ang mga chikiting with dinosaur experience. Wow! Open sila daily from 7 a.m. to 5 p.m. Day tour entrance fee nga pala nila is for only 50 pesos. May enjoy na ng mga kids mo yung buong area for sightseeing or ocular. Wow! Welcome to Rancho Paraiso Nature Park. Ayan, sa right side, makikita nyo doon yung mga seedling ng pineapple. Eto nga pala lagi kong nakikitang dinosaur. O, diba? Nakikita nyo ba yung bundok sa likod niya? Mundik nang maging kalahati ng katawan niya. Ayan, si Jollibee nyo pagod na, stress pa. Paano ba naman ang init-init? Dito pa lang, sulit na yung mga chikiting mo eh. Complete Looney Tunes, Disney characters, at saka Cartoon Network characters. So, diba? Eto nga pala yung tiny booth nila. Hinto kayo dito kasi i-collect ni ate mo, girl, yung ticket nyo. Ayan. Pagdating mo dito, isa ka nang ganap na sangre! Kiauti, nag-uumpisa pa lang ako pero pagod na yung bunganga ako sa dami ng mga kinikwento ko bang mga keme-keme. Nag-uumpisa ka pa lang pala. Akala ko patapos ka na. Ito na naman po tayo sa pinto ang mabigat pa sa kaluluwa mo. Unang tapak, langhap sarap ang fresh na damo. Oh, ibang damo yung naiisip mo. At pagkababa nga, nag-alabulog ang daga na agad ang pusa. Ayan, ang init sa puwet for the content. Galing-galingan, walang pandarin. Siyempre, dahil tayo kasabi sa federasyon ng mga dead hanger, ano agad ang ating hahanapin? Bilihan ng pagkain. Saktong-sakto naman kasi sa ilalim ng puno ng mangga dito, merong mga upuan. Pwede niyong gawing hapagkainan. Wow! Aba, teka, nakita ko nga pala ang aking kakilala. May hawak pang banana. At talagang ako naman ay namangha. Ang pulido ng pagkagawa. Tingnan niyo naman, the steps, the stone, the green grass of home. At napakanta pa nga. Actually, hindi ko to napansin noong umpisa. Pero pag pala nandito ka na, sobrang ganda. Tanaw mo lahat. Ayan na, papunta na ako sa kaibigan ko. Nakikita niyo ba? Eto nga pala yung tinatawag na Banana City, where I belong. Unggo yarn? Oo, bakit? Aminado, unahan ko na kayo. Social naman ang bahay ni Prenny, may pa-fountain pa, pero parang kakaiba yung itsura niya. Sa sobrang tirik ng araw, parang iba na yung nakikita ko. At tanaw nga pala dito sa Banana City yung pool area nila. Goods na goods to sa mga ayaw umitim at ayaw maging cool. Oo, cool. Charcoal! 70 pesos nga pala if you would like to use pool amenities.
And also, don't forget to use your sunscreen! Yung paborito mo nung kabataan mo, eto na siya, diba? Medyo na-stress lang, tsaka napabayaan, pero siya pa rin yan. Oh, no, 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 no. Kyauti, eto na talaga yung pinaka-aabangan ko. Kita mo naman, akala mo higanting ulo, leeg, paa. Grabe naman, paa pa lang, katawan ko na. Ayan, so hindi nga talaga siya magkasya sa camera. Nakailang take kami at ulit. Hindi talaga mag-fit in dun sa camera. Dito na tayo sa isa. Baka ito, kuhang-kuha na siya. Diba? Malaki pa yung ulo sa tiyan niya. Pero in fairness, ang ganda niya sa malapitan at tutukan. Talagang pulido yung pintura. Pinag-eportan talaga. Wow! Siyempre, dapat aaura. Yung place na to recommended for kids and adult. Both can enjoy at the same time, but do not let your kids unattended at all times. Nag-English pa nga. Di naman alam ang Tagalog. As you can see, sobrang luwang talaga ng area. To the point na hingal kabayo ba? Pag naglakad ka, eto na nga, ready na ba kayong makita yung minana kong hacienda? Kaso, nagising ako bigla. Tama na muna yung bardagulan. Enjoy muna natin ang ating daraanan. Kung sobrang vegetarian ka at meron ka namang personal tent, ina-allowed nila yan with very minimal fee. Syempre, meron pa ding bayad ang per head nila for entrance fee. Wow! By the way, whole area is supported by solar system light. Ayan, so maliwanag siya even at night. At napasugod na nga ang sigang una ng bundok. Tama na. Dito mo ihiyaw yung galit mo sa mundo. Isigaw mo ng malakas at ilabas mo lahat-lahat kung bakit. Bakit di ka na lumaki? Bagong-bago pa nga pala yung mga kubo nila. Malilinis at bagong barnis. Well-maintained ang mga areas. Yun lang, may ongoing renovation and construction for improvement ng mga amenities. Wow! Kita nyo naman, every area meron talagang designated staff na sobrang accommodating and very approachable. They are willing to assist you. Wow! Unfortunately, wala pa silang air-conditioned room or kubo as of the moment. Pero sabi ni Kuya, incoming na raw ang in-order nilang mga aircon. Soon! Kubo rate is 500 for 24 hours and 300 for 5 hours. O diba, sulit na sulit? People access na yun, Kyauti. Take note, 50 po per head ang entrance plus yung cover rate. Depende sa hours na kukuhanin mo. Wow!
You can bring your own food, but for the alak ng mga wasalak, may cork HP. Pwede rin kayong mag-picnic within the area using those tables for free. Sa sobrang dami kong gustong ikwento, kinulang na yung mga video shots ko. At naging cooking vlog pa nga. Ayun nga, kulang yung mga video natin sa rancho. Gaya ng sabi ko, pwede naman nga pasyal-pasyal na lang doon kung yun lang yung peg mo. Kasi may mga open table naman, free of use if you would like to try only for ocular or sightseeing purpose. Para sa mga katulad kong nirarayuman na. Oh, no. Huwag mong kakalimutan yung epicacentol mo, ha? Alam mo ba, 32 hectares lang naman ang rarampahan mo dun sa Rancho Paraiso. 10 hectares sa Dragon Fruits Farm, plus 22 hectares dun sa area na nilibot ko. Warning! Mag-heels ka nga pala para damang-dama mo ang lintos at paltos. Rancho Paraiso Nature Park is located at Barangay Villa Paraiso, Rizal, Nueva Ecija. So ayun, napagod nga tayong maglalakad sa katirikan ng araw. Prepare tayo ng mga ingredients para sa lulutuin nating oyster. O yan ang kalat! Don't forget to make linis after preparing the ingredients. Ayan. Galing-galingan ka na naman. Yauti, dagdag ko nga pala, meron silang incoming hanging bridge, zip line, at spider web that are something to look for, diba? It's a one-stop nature park. Wow. Pala, galing sa fridge yung oyster, so medyo frozen siya. We have to defrost it, so pinapalitan ko yung water niya within the plastic. Hindi ko siya inalis sa plastic and then I added another plastic para dun ko ilalagay yung water para hindi siya masyadong mababad. Talaga ba? Sa totoo lang, hindi namin alam kung ano ba tong ginagawa namin. Basta nag-isa lang kami ng bawang at sibuyas. Tapos, tingnan mo, muntik pang masunog. Ayan, for the oyster sauce na ang mga person. Naging cooking show na nga rin lang tong vlog natin. Di atin ang sulitin. O, ayan na yung oyster galing sa fridge. Manigas-nigas pa. Hinugasan ko na nga siyang mabuti sa tubig. At eto na nga, pinatitik-tik ko na. At dahil first time ko nga itong gagawin sa oyster, ayan, hindi na i-video nung nilagay. Eto nga, magpaminta na tayo, pampalasa. Ang tanong, makain kaya yung lasa? At habang tinatanong mo sa sarili mo, bakit padami ng padami yung sabaw? At tayo galing-galingan nga, ayan, haluin mo ng haluin nang mag-incorporate yung mga pinaglalagay mo. At may nalalaman pang ang Sprite na may Espiritu Santo. O, hige, magdasal ka para makain mo. May mga bagay talagang kahit alam mo walang patutunguhan at wala ng katuturan, kailangan mo talagang panindigan. Oh, no. At dahil tayo galing-galingan, syempre masarap. Ang sarap-sarap naman talaga ng Jollibee. So alam niyo na kung ano yung naging ending dun sa niluluto. Paalam na! Kiyaw timya!